Please subscribe before watching for spreading love. Araw mga anak, at hello dyan sa mga misis na wais kahit hindi pa misis. Kumusta? For today's recipe, magluluto tayo ng tipid ulam na monggo with chicharon. Kung interesado ka, please keep on watching. Welcome sa aking pinubring kusina! Hello! Welcome sa aking pinubring kusina, mga anak! For today's recipe, gagawa tayo ng monggo with chicharon. Hugasan lang muna natin ang monggo at ilaga.